Okay, so ngayon tuturuan ko na naman kayo kung paano i-download ang inyong layout design sa Canva. Okay po, so tapos na po tayo mag-layout design. Okay, so pindutin, para ma-download natin sa ating device ang ating layout design, pindutin po natin ang download icon kung saan ito po ay arrow down na may linya sa baba. Katabi po ng Try Canva Pro, Share. May arrow down po dyan. Pindutin lang po natin yan. At may file type choices po tayo. May PNG, JPEG, PDF, MP4, and GIF. Ayan. So, PNG po tayo. Okay. So, i-download na po natin. Pindutin natin ang download button na nasa baba. At preparing your design. Ibig sabihin, downloading na po sa ating device ang ating file. Okay. So, export natin yan. At naka-download na po tayo sa ating design. Nasa device na po natin siya. At pwede na natin siyang gamitin for Facebook posts. So, i-view po natin muna ang ating design. Ayan. Pwede na natin siyang i-upload sa Facebook.